Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maniniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At gabi na po, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw. At wag po makalimot pong magdasal sa bago matulog at sa pagkagising sa umaga po. At pakakalog ko po sa inyo kung halimbawa po ay palagi po kayong nasa gubatan o saan man sa lugar na pinagkaabalan nyo sa pag araw-araw nyo po. Pakakalog ko po sa inyo orasyon pamatay sa ahas po. May nag-request po sa akin ito na sorry po. Pagkakalob ko po kasi nag-request po. Hindi ko nababanggitin po yung pangalan niya na ito po yung nakabisa po itong makapangyarihan na pamatay ng ahas po. Ginagamit ko po kung mayroon pong ganitong po at marami na pong nakasubok po nito. Sana po ay pakaingatan po at huwag pong gamitin po sa kasamaan po. Yan po. Sa mga hindi po nakakalimutan po mag-subscribe, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Nandito na po bro yung inihiling mo na orasyon po na pamatay ng ahas po, na ipagkakalob po na naman po na kasi medyo umakon po yung upload ko noon at malayo, hindi maintindihan. Ano po, makakukon ko po. Narito po ang orasyon po. Kalog ko po. Orasyon pamatay ng ahas. Ang pamamaraan po nito ay titigan mo ang ahas na ubos diin sa pagitan ng kanyang mga mata at usalin sa isip lamang po ng 3 bihis ang orasyon at iip sa ahas at maasahan mong iikot pabaliktad ang ahas at magsusuka ng dugo at mamamatay. Narito po ang orasyon po. Isus Serapico Inami Electo Isus San Pablo po. Usalin po ng 3 bihis po sa isip lamang po. Isus Serapico Inami Electo Isus San Pablo po. Isus Serapico Inami Electo Isus San Pablo po. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa ahas na siguradong patay ang ahas. Basta gumagawa ka pre ng ganitong focus ka na tiwala ka sa ginagawa mo para mas lalong bumisa po yung orasyon na ito po na pamatay ng ahas. Yan po. Titigan mo ang ahas ng ubos diin sa pagitan ng kanyang mata at usalin sa isip lamang po ng 3 bihis ang orasyon at ihipo sa ahas ng maasahan mong iikot pabaliktad ang ahas at magsusuka ng dugo at mamamatay ito. Ayan po ang pamamaraan po. Basta ang mag-uusal ka po ay usalin po lamang po sa isip ko at ihip mo sa ahas po. Titigan mong ubos diin. Huwag kang matakot po. Huwag kang mamervyos po na po. Kasi pag inuusal mo itong orasyon po ay naaalangan na po yung ahas na tatakbo o hindi siya makatakbo. Kasi may inuusal ka pang orasyon na makapangyarihan. Hindi siya makatakbo, hindi siya makakilos pag inuusal mo to. Hindi ka gagalawin po, takot na takot siya na po.
pag nabanggit mo po sa isip mo lamang po na isang beses po to ay hindi na siya makakakilos, hindi na po siya tapos mas lalo kung 3 beses pa mo sa kanya, wala na, hindi na siya makukuha po. Kasi nakakatakot ko kung may ahas po na hindi mo po makukuha po, sigurado mo na talagang kuwan po siya. Yan po ang number 1 pong pamatay ng ahas. Maraming salamat po sa inyo lahat mga po. Sana po wag po kayo makalimot mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye po.